Sa pangatlong pagkakataon ay muling dadayo sa bansang Japan, itong ating pambato sa flyweight division, ang former world title challenger na si Dave Apolinario alias Deberman, kakasahan ang #1 boxer ng bansang China na si Long Yihu para sa 8 rounds na bakbakan. Gagawin ito sa Korakuen Hall, Tokyo, Japan bukas. May record ang Inchik na 8 panalo, 2 talo at 4 na tinapos via knockout, habang 21 panalo, 1 talo, 14 na tinapos via knockout naman ang Pinoy. Ito na ang pangalawang laban ni Apolinario sa Japan na kung saan pareho niyang pinanalo ang laban, habang ito naman ang pangalawang laban ng Inchik sa Japan. Parehong galing sa panalo ang dalawang boksingero, kaya naman inaasahan na matinding bakbakan talaga ang makikita sa ibabaw ng lona bukas. China kontra Pinas, kaninong kamay kaya ang itataas at hihiranging mas malakas. Bago ang laban, ang panoorin muna natin ang ilan sa mga knockout highlights ni Dave Apolinario sa kanyang karera. Galing! Yun! Yun! Dami! Sinasabi ko na nga ba? Kaya kumitra. Kahit magdirig pa yan, hindi na po. Isa pa. Dami. Yun! Dami! Woo! Yes! Oh! Tayo na! Ganda! Galing Dave, 1 to 4 rounds. Tumama ako doon. Yaw, sa'yo pa kayo, yasa. Ay, busik ka raw na, isa. Pinto kong jab. Oh, nice. Di kabut na si mo, di kabut. Bang! Nice! Boom! Yun. Nice! Bang!
round contest. Seconds. Ah!